sa hotline online. Dari sa aton siningalini ang tagpamuno sa Incident Management Team sa Negros Occidental. Joining us over the phone is Dr. Sifar Gerhardt Kailian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning afternoon. No? Good morning man sa tanang yung mga pagsalap isang afternoon natin. Salamat gid sa time, no? Sir, nagtawag ko sa imo kay since yesterday kanamo sa nagapinanawag, nagapamangkot bala ining South African nationality nga kuno Aris Negros, nakasulod sa Bacolod, but ang information niya nga nakuha ko initially, nga mo na daw dili sila nagatrabaho. Tell us, di ni sila subong daw kung nanong process ni gin-under quarantine ini sila. Yes, actually, dapat kahapon, nag-order si Provincial Administrator Attorney Diaz sa ako, no? Nga i-trace no, ang inyong mga South African national. But, hindi naman sila nagatrabaho. Kung nagatrabaho na sila sa isa ka multinational firm, Britain Negros Occidental, no? So, gin-trace namon ang ilang mga location through ang sa ilang mga expats, no? So, nagsunod din natin sila 24 kaya. So, wala pa din na declare as red list country ang South Africa. So, meaning wala pa man guidelines as to the Omicron variant, no? So, meaning wala nga nakasunod sila. They have proper documentation, may RT-PCR test results, may BOQ sila nga certification. So, wala isang reason na hindi sila pag-approve because they're working here as consultants, no? So, very important ang nila work diri sa province, no? So, meaning, napasulod sila natin. So, 25 pa lang, ari na sila. So, ang guidelines, no, 25 or 26, no, ang atong guidelines, 26 managwa. And nakabaton kita sa PHO sa mga green red flag ng mga tao nga naupo din sila by 28. So, that's why na din-trace sila via FPAS. Mag-asip sila natin nga na contact, no, pag na quarantine, and then subong adlaw they will be undergoing the RT-PCR test, no, para ma-ensure nga wala sila sang virus na dala. Even though sa ilang mga requirements, no, may ara na nga mga actually diri pa gani ang iba naka-vaccinate, no, fully vaccinated ng iban. Okay. May ara nga nag-submit ng RT-PCR test results, no, BOQ certification. So ang sa ang hapon and then wala pa man sa confirmation kung may dala ini sila nga variant, no? Okay. Of course, na ulihin naman ang ining Omicron din declare. Bali pila ni sila ka South African nationality gani, Doc? Apat, no? Apat. I think tatlo I think. Tatlo, no, ang entry sa mga hapon. But hindi lang tatlo ni ang halin sa South Africa. Okay. No? So may ara pa to duwa sa espas nila din check namon. Approved espas na sila, but din check namon ato pa sila sa Manila and puli. And in-extend sang DOH ang ilang quarantine ang ilang quarantine. Okay. Sa hotels dito kag again PCR test sila. So meaning hindi lang ni sila. So mga 8 ni sila bala nga din padala ang mga names including these 3, no. Okay. So, then again, it's under control, no? Ara na sila naka-isolate, no? Sa mga lain-lain na use. Kahapon ang use din na instruction ang din na down ang mga areas. So, but again, hindi pa ni sila concerned na may Omicron hindi sa ato. Correct. Because we will be subjected to artificial testing, no? Dala pa na yan sa, dala pa na sa UP. Dito bala sa Manila ang pag-check kung ano gibla ka variant ang ara sa ila, no? Okay. So sa dito na mabalaan natin kung may virus sila. But for now, wala isang kamaturan sila nga may na kami. Ang very good sinaya kay at least madasig ginaktuhan ni isang province ti subong isolated sila sa facility ini kung dira lang sa ginaobrahan nila, Doc. Kamagayan na So, di ni sila subong gin-isolate? Ara lang sa ginatrabahuan nila o sa facility sa province? Ara sila sa mga ilang rented facilities. Kumbaga, dako ni nga multinational corporation, may ara kaya nga
kumbaga staff house or something like that no Okay. sa man sa ilang industry. So, ining, So, ining requirement sa ilang nga i-isolate anay, mga pila ka adlaw ni Doc? actually kwan man lang ng pagpa ang ilang artificial Result? Sa negative, wala naman na sila kung quantity. Naka-quarantine naman sila pag-abot nila din sa South Africa. Okay. Tandaan naman sila DOQ certification. Naka-artificial naman ng ibang sila. So we're just making sure na makomplete ang pag-quarantine ng iba na naka-quarantine naman dito sa Manila. Mm-hmm. Lang taon we make sure na negative dito sila sa artificial. Okay. At least nadula ang kabalaka sa mga kabalo ka naman ng balita kag sa social media kadasig maglinapta ang balita. At least naklaro na ton nga indeed may ara nag-abot diri pero prior pa man sa ila arrival, why pa nag-abot gali nga may advisory from this country hindi na sila pwede batunon kay ahead of time nakaabot na sila dis Pilipinas. Yes, actually, ang 21 pa sila nag-abot sa Manila. Okay. 21-22 ang nila pag-abot. So, meaning wala pa gina yung nag-red list no, ang aton nga South Africa. Sige. So, 6 lang din siya nag-red list. So, muna, nakalusot sila kung nakasunod sila sa aton. okay. And via yung sa aton SPAS, nag-track pa sila, mga madasig, may telephone number sila, kontaktan sila dayon, and then we have coordinate with them, advise them what to do, and then yun ito ang organized pattern sa instruction continue with the help with the help ng sa PHO provincial health office pa din. Aha. So muna siya smart no. Okay. Yes, at least subong sigurado kita kag ining mga red flag countries iya sigurado hindi man ni kasulod sa most Pilipinas, hindi man ni kalusot ni ka puslit sa aton sa probinsya bangod sa istrikto naton nga pagbantay. Yes, action art no. We are actually nagabantay kami sa ating borders no. Okay. Para Aha. Kag ato gani atong naglusot nga from I understand din to man at do Mindanao to nga sa Kabangkalan si nagagi via Dumaguete ganito na intercept pa nato niya sa bukid sang Kabangkalan. Yes, sir. Dahil delikado man ang mga tao no. Yung itong mga tao ito gina-intercept and then wala din sila documents. Grabe ba? Nag-quarantine sila. Will be undergoing a digital test. Pero na-test sila, kumusta? Negative man? Negative, sir. Negative sila, sir. Very good. Pero ang abilidad nila nga makalusot nga wais ang document, sa mo na yung nabiliban kung bladok mo? Mo gani, no? Palitid ang tanan, no? Kaya total niya, naman sa vaccine, kasi daw mo itong vaccine. Gina-ask na sa kanyang pumuluyo, mababaksinate na lang kita. Kaya parang hindi na tayo mag-gastos RT-PCR. That's why nga, gina-ensure na, kung natin kita vaccinated, sa pag-abot ng ating kung 2 weeks, makikita sa ibang tanong enjoy para lang sa mga fully vaccinated. Sige. So, very good. Kaya ang province do damo kahapon, hopefully today, amo bang gihapon ang numero o mas madamo pagid ang magapabakuna sa last day sa National Vaccination Day. Salamat gidok sa imo siningat time kag pag-eksplikar. Yes, sa action art no kag sa ngalan sa ating gobernador no. Si Gov Lacson hindi na magpasigot na hindi naton ensure nga safety ang atong province no. That's why we're doing all our best no. Nagapabugtog sa pagbantay sa atong probinsya. Kasi ang ating ang ating ang ating administrator sa probinsya, no, Attorney Fernando Diaz Araman, no, guide sa amin sa incident management team, at as an actual officer. Ina-ensure gid nga ang probinsya will be safe, no, kada nabantayan na tanang border, ginangatag ang atong vaccination program. So, salamat din, Action Art, no, sa ngalan sa atong Governor Bong Lacson, madaming salamat, kadmay. Salamat gid. Si Dr.